professors in universities. They can't understand these things. Indeed, Your Honor, Mr. Speaker, the power industry is very, very complicated. That is the problem, Mr. Speaker, Your Honor. It is complicated. They made this complicated for people not to be able to understand it. Mr. Speaker, Your Honor, the first element of due process is to inform. If ERC fails in the basic element of informing the people how the rate is fixed, there is no due process. If the chairperson or even the commissioners of ERC will not be able to understand the mathematical computation behind these rates, there will be no due process. With more reason, our consumers will not be able to understand. That is why, until today, we're still approximating what is conservative, what is competitive, what is reasonable, what is just. It is in the franchise of Meralco. Somebody should explain to our ordinary people that what they pay is reasonable. Your Honor, I think Mr. they gain Speaker, the right, Mr. Speaker, to be able to know that what they pay is what was written in the franchise of Meralco. Your Honor, Mr. Speaker, we have been dwelling in this issue for the past 10 minutes. The sponsor agrees with the gentleman, the distinguished Deputy Speaker. But as I said, the power industry is really a very technical and complicated industry. It is hard to explain to our people. Even members of Congress, technocrats, they can understand everything. What more? Our constituents, who unfortunately did not even finish high school. Perhaps the gentleman from Sagip can propose some ideas. He can write the ERC some ideas on how they can exhaustively explain to the consumers whom they have sworn to protect some ways and means on how to engage the consumers more exhaustively. Because how the ERC engages the consumers apparently is not enough. Gusto ko yan, Mr. Speaker, Mr. Sponsor. Katulad po halimbawa ng system loss na matagal po nating pinag-uusapan. Dalawa po kasi ang klase ng system loss, Mr. Speaker, Mr. Sponsor. Ang sinasabi nila, isang technical, isang non-technical. Gusto ko pong tulungan ng ERC na magpaliwanag sa aming mga constituents. Pero tatapatin ko kayo, kahit ako po, parang lumalaban ang kalooban ko na ipaliwanag ng ganon sapagkat parang napakahirap intindihin. Halimbawa po, nakalagay po dun sa non-technical factors ng system loss. Halimbawa po, nasira yung metro. Hindi po kasalanan ng consumer yun. Ang metro po ay pag-aari po ng Meralco. Yung pong kanyang bookkeeper nagkamali ng kakukwenta. Yung accountant po niya nagkamali ng filing. Yung pagkakamali po na yon, babayaran ng consumer as system loss. Paano ko pong ipaliliwanag yun? Yung pong natural causes, halimbawa po, nabalatan yung kuryente, yung heat, at saka yung, talagang ganun, merong nadidissipate na kuryente. Magmula dun sa power generation to transmission until the distribution to the households. Meron po talaga eh. But I think the distribution utility knows it perfectly na ito po talaga ang sistema ng kanyang negosyo. Alam niya, bago pa siya nagpasya, na pumunta sa ganitong negosyo, alam niya mayroong loss. Alam niya mayroong mawawala. Parang yelo po yun eh. Bago mo po, pagkabili mo po sa planta ng ice plant, at dadalin mo po doon sa nagtitinda ng halo-halo, meron pong natutunaw talaga doon eh. Yun yung loss. Pero alam po nung gumagawa ng halo-halo, kapag kabili niya, pagdating niya doon sa kanyang pagawaan, bawas na yon. Pero hindi niya po i-charge doon sa bumibili ng halo-halo sapagkat parte na po nung kanyang risk.
Every business Tama po, Your Honor, Mr. Speaker. must Dapat accept po, the element of risks. tama po, ang negosyante dapat, Hindi po, they should ganito be the po ones kasi, who would take the ang loss, sabi not the ninyo, consumers. kailangan mag-propose ako. Sana yung system loss, huwag na po natin ipabayad sa kanila. Wala naman po silang kasalanan dun eh. Either natural cause, either man-made. Eh yun po yung risk ng isang negosyo. Mas madali pong ipaliwanag na kayo na po ang magbayad nun. Wag na po yung consumer. Isa pa po, bakit po yung sa government tax? Nagbayad na po siya ng generation charge. Bakit po yung tax ng generation charge? Bakit po yung consumer ang magbabayad? Nagbayad po siya ng transmission tax. Bakit po nagbayad po siya ng transmission charge? Bakit po naman yung tax ng charge na yon? Ba't consumer pa po ang magbabayad? Nagbayad po siya ng distribution charge. Bakit po yung tax ng distribution, ba't consumer pa magbabayad? Bakit? May I ask categorically, is it clearly provided under the law na yung magbabayad lang po ba nung tax na yon, yung consumer lang, wala po bang babalikatin yung generation, yung transmission, at saka yung distribution? Tanging-tangi po bang ang consumer lang ang babalikat nung cost na yon? Your Honor, Mr. Speaker, alam nyo, lahat po ng sinabi nyo, ako yung sumasang-ayon. Kailangan po yung mga ganun, kunyari, assuming, sinabi niyo po, yung metro ng kuryente. Sino man pag-may-ari niyan? Yung distribution utility. Kung masisira nga naman po, ba't may charge sa consumer? Diba? Hanbawa po, ang... Yun po yung tinatanong ko sa inyo. Oo nga po, ako yung sumasang-ayon sa inyo, patapusin ako naman po ako. Kaya ang problema po, the law prevents that. Perhaps we can repeal the law, Your Honor, Mr. Speaker. Ang sabi po nila, yung mga tax naman po, lahat po sila ay sumusunod sa mga BIR circular po. Anyway, the BIR naman po, their budget got deferred. Perhaps we can ask them together when they come here next week. Meron po akong simpleng suggestion, Mr. Speaker, Your Honor, para matapos na lang ako. At ito po ay simpleng-simple. Halimbawa, Opo. kakausapin ko po si Congressman S. Barber. Nag-file na po siya ng bill. Alisin na po natin yung VAT na merong charge sa distribution. Manggagaling pa yung VAT doon, ang magbabayad consumer. Alisin po natin ang system loss. Pagkatapos, ang ERC, kakausapin po niyang Meralco, wag na siyang kokontra. Wag na po siya makikipag-usap dito sa Congress. Kakasangkapanin niyo yung marami sa amin para i-block po yung bill ni Congressman Barber. Kasi po, sa debate pa lang, baka matalo na po si Congressman Barber sa laki ng kalaban niya. Pero kung halimbawa, makikipag-cooperate, nasa usapan lang naman po ito Mr. Speaker, Your Honor. Halimbawa, pumayag ang Meralco, sige, hindi na kami kokontra dyan. Hindi na kami maglalabi. Hindi na kami pupunta sa Senado. Basta kung ano yung bill ni Congressman Barbers, kung gusto nyo isang araw, third reading ka agad yan. Wala tayong problema sapagkat inalis natin yung impediment na nakalagay sa batas. Pwede po ba tumulong ang ERC na let us persuade Meralco? Ito lang ang paraan po para maramdaman naman po ng consumer, Mr. Speaker. Matagal na pong panahon. Pwede na po sumagot. Sana po kanya, may baba natin ng kahit konti lang. Ang laking bagay po noon. Alam po ba ninyo, kanya yung 50 pesos hanggang 100 piso monthly na matitipid namin. Napakalaking bagay na po sa amin noon Pero kung ibababa po ng Meralco, 1% lang po nung system loss, ang katapat nun po, 7 sentimos lang, Mr. Speaker, Your Honor. Parang wala ring mararamdaman ng consumer. Your Honor, Mr. Speaker, tama po yung sinabi nyo, minimum kahirin po ng ERC yan. Ang problema nga po, sila, ang kanilang kami po ay nakatali sa batas. Pero sila po, pumapayag po, tutulong po sila sa atin na they will support that law na ating mungkahi na ang batas ay i-repeal po natin. Now, the lobbyists who will come here, will go to the Senate,
Your Honor, Mr. Speaker, I cannot speak for them. I cannot commit that they will not do it. But of course, we will fight them as long as we serve the people and what is good for the people, Your Honor, Mr. Speaker. Ito po, huli na lamang po, Mr. Speaker. Salamat po doon sa pagtanggap nyo ng mungkahi na yon. Sama lang Your Honor, kung Mr. Speaker, mapapirma natin ng ERC. yung ngayon. mungkahit po na yun ay tinatanggap po rin ng ERC, Your Honor, Mr. Speaker. Salamat po. They are the same page as the distinguished Deputy Speaker. Ito po yung naging problema po ng pangkaraniwang mamamayan ng itong nakaraang pandemic. Palagay ko po lahat tayo nito ay nagkaroon ng problema tungkol dito. Dahil nga po hindi ginamit ang metro, ang sabi ng Meralco, nakipagsumpo sa akin eh. Mabuti naman ako'y nagpapasalamat at sa pagpapaliwanag nila, ginamit pa nila ang Zoom. Pero ako po'y nagigiltihan, sana man lang sa bawat mamamayan, isum nila. Hindi lamang dahil ako po ay kasama sa Congress. Pero doon sa pagpapaliwanag po nila, hindi ko pa rin maintindihan yung karamihan. Halimbawa po, ang bill period po, ng January 19, 2020 to February 18, 2020, kinuwenta ko po yung price per kilowatt, 10 pesos and 34 centavos. Yung sumunod na billing period po, naging 21 pesos and 41 centavos. Hindi ko po maintindihan yung bakit pa iba-iba. Sumunod po, naging 7 pesos and 40 centavos. Sumunod na naman po, 9 pesos and 96, kahuli-hulihan po, lumundag uli, 22 pesos and 50 centavos per kilowatt. Hindi ko po maintindihan yun. Eh kung ako po, na membro na ng Kongreso, hindi ko kayang intindihin bakit palundag-lundag. Eh sa kanila naman po galing ito eh. Hindi po nila maipaliwanag na mabuti ito. Ngayon, kaya po nananatili yung problema, kakulangan po ng komunikasyon mula sa ERC, kung paano ipaliliwanag sa tao talaga, unang-una kailangan po maramdaman nila. Alam po natin ang gawain ng ERC, regulator po kayo. Ang problema lang, sa pagre-regulate natin, kinakailangan po kasi ang transparency. Paano magkakaroon ng transparency kung yung mathematical and algebraic equation na kung saan finifix ang rate, wala pong nakakaintindi. Paano po magiging transparent kung isa man sa atin, hindi natin kayang intindihin kung paano kinukwenta yung rates? Ito po yung pinaka-problema, Mr. Speaker, Your Honor. At ako po yung nagpapasalamat at sana ay naiparating nating mabuti sa ERC kung ano po yung damdamin ng karaniwang tao na hanggang ngayon po ay naghahanap ng katwiran. Gusto lang naman nilang maipaliwanag mabuti. Ito po binabayaran ko, ito na po ba talaga yung ultimo? Ito po ba yung nakasaad talaga doon sa prangkisa ng Meralco? Palagay ko, pag naipaliwanag natin, baka yung nagsisikip po niyang kalooban, eh baka naman mabawasan. Tsaka walang po ng paliwanag, kaya lalo pong nahahapis na kanya yung puso niya, pati bulsa niya nahahapis. Pandemic po, kaya nanlulumo po ang ordinaryong consumer. Mr. Speaker, salamat po sa inyong panahon na ibinigay. Sir Sponsor, salamat at tinanggap nyo yung mga mungkahi. Sana naman sa lalong madaling panahon makagawa tayo ng paraan kahit na kinakailangan natin siguro ng milagro at lalong-lalo na po kung papayagan po ninyo yung projected bill na ipapile po ni Congressman Ace Barber. Salamat po. Maraming salamat po, Ginoong Deputy Speaker. Let me assure you that I agree with everything you said. Ang problema lang po, sometimes the system hands are tied up because of the law. We might need to repeal some laws. We might need to check some BIR circulars. But if the gentleman from Sagip so desires, I will file the bill with him.